Ngayon, tuturuan ko kayo paano gumawa ng eroplanong papel. Para gumawa ng eroplanong papel, kailangan natin ng papel. Tapos, pwede na tayong gumawa ng eroplano. Una, i-fold mo papel. Fold mo na ganito. Tapos, i-fold mo pa ganito. Tapos, mag-fold ka pa. Ito na. Fold mo ng isa pa. Maging ganito na. Tapos, fold mo pa para may wings. Tapos, fold mo pa ito. Ito, mayroong plano ka na. So, pwede na natin itong paliparin itong plano. Pwede na natin paliparin yung eroplano nating papel. Sige, papaliparin na kita. Sana babalik ka at di mo ako makakalimutan.